Hello mga ka-BP! Welcome back to our channel. For today's video ay gagawa tayo ng dalawang dessert. Ito ay ang pancake at ice cream na gawa syempre sa avocado. Dahil na avocado guys ay very nutritious at sasamantalahin natin dahil napapanahon siya kaya hindi siya masyadong mahal. So kung bago ka lang sa channel ko, please don't forget to click the subscribe button at hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated. So first step natin guys is hihiwain natin yung ating avocado at kukunin natin yung kanyang laman. And then i-slice natin siya ng maliliit. So natin gagawin ay ang avocado ice cream at gagamit tayo ng all-purpose cream na chilled. Lalagay lang natin sa isang bowl. Then, i-whisk natin itong ating all-purpose cream until mag-double yung kanyang volume. If you have an electric mixer, pwede nyo gamitin yun para mas mabilis. Once na nag-double na yung volume ng cream ninyo, pwede nang ilagay ang condensed milk. Usually, half lang ng lata ang nilalagay ko, pero this time, nilagay ko yung isang buong lata dahil yung avocado is hindi siya matamis. Then, hahaluin lang natin itong mabuti until mag-totally blend na yung ating condensed milk at yung ating all-purpose cream. Next guys is mag-puree tayo or gagamit tayo ng blender para dito sa ating avocado. Hindi siya yung super na blend na papunta na sa juice kasi gusto natin may mga chunks of avocado pa rin tayong malalasahan. Nasa inyo na yan guys kung gaano karami avocado ang gusto nyong ilagay. Sa akin kasi yung sakto lang, hindi konti, hindi marami dahil merong bitter aftertaste ang avocado. So hahaluin lang natin tong mabuti. And nakikita niyo yung mga chunks of avocado na nandyan. Sinadya natin yan para meron pa tayong makakagat na fresh bits of avocado dun sa ating ice cream. Haluin nyo lang siya ng mabuti. At pagkatapos ay ilalagay natin siya sa isang airtight container at i-freeze natin siya for 12 to 24 hours. Make sure na airtight yung inyong lalagyan guys para hindi siya papasukin ng fluid. Naman, gagawa tayo ng ating pancake. So, meron tayong melted butter at isang egg. Ihahaluin lang natin yan mabuti guys. And then, maglalagay na ako ng 200 grams of hot cake mix. Halo-halo lang ulit. And then maglalagay na ako ng evaporated milk. So again guys, sa paglagay ng evaporated milk, gradually lang para hindi siya masyadong malabnaw, hindi rin masyadong malapot. Ma-adjust natin unti-unti yung texture ng ating pancake batter. Minsan kasi, iba-iba din yung kailangan mong amount ng evaporated milk. Depende sa klase ng hot cake mix or flour na gagamitin mo. Dadagdag pa ako ng konti pang evaporated milk. So, halo-haloin lang siya guys hanggang sa maging smooth yung ating butter. Matunaw lahat ng ating pancake mix. Wala na siyang lumps.
Then for our avocado flavor, nag-puree ako ulit ng ating avocado, fresh avocado, using itong aking maliit at very cute na blender. And then mag-a-add din tayo ng chunks of avocado. Again, halo-halo lang ulit hanggang sa mag-blend in na siya yung ating puree dito sa ating pancake mix. At pagkatapos niyan, ready na tayo magluto. Nagpainit na ako ng konting butter dito sa ating pan. Siyempre mahinang apoy lang guys. Then ilalagay na natin yung ating avocado pancake mixture. Ayan. Depende na lang kung gaano kalaki ang gusto ninyo. Tapos hintayin lang natin na magkaroon ng mga bubbles siya sa ibabaw. Indication yun na pwede na natin siyang i-flip over. Guys, pwede na, dahan-dahan. 1, 2, 3. Ayan. So, lulutuin lang ulit natin yung kabilang side. Presenting our avocado pancake. O, diba guys? Kulay green yung ating pancake. Pero hindi naman siya yung green na nakakatakot kainin. Very appetizing pa rin. Siyempre, nilagyan din natin ng avocado on top. Nilagyan din natin siya guys ng maple syrup or honey. Pero itong gamit ko ay honey kasi wala akong maple syrup. Ayan. Diba? Tsura pa lang masarap na. Tikman na natin. Meron din siya guys na bubuong avocado. Hindi siya avocado. After 24 hours ay ready na itong ating avocado ice cream. So ito naman ang ating titikman. So I hope guys you enjoyed watching our video. Please don't forget to hit the like, share, and subscribe. Thank you for watching!